Hello po guys, magandang araw po sa inyo lahat. Gabi na pala ngayon guys. So, kumusta kayo? Salamat dahil nandito po kayo sa aking channel. For today's video po, gagawa na naman tayo ng isa pong guitar tutorial or guitar cover. Sana po meron po kayong matutunan ngayon, no? So, isa po itong Cebuano worship, ititulan niya siya Hangtod May Kinabuhi from Victory Band. So bago po tayo magpatuloy guys, sana ay suportahan niyo po ako, mag-like at mag-subscribe. So huwag na natin patagalin pa, proceed na po tayo, let's go. So ulitin ko po guys, isa po ito Cebuano worship, ititulan niya siya Hangtod May Kinabuhi. So, ang original nga ijudan is a key of A, no? Key of apple. No, parang taas. C sharp minor and then D minor and then napa F sharp minor sa original na key. Ang gawin natin guys ngayon, gagamit po tayo ng kapo, no, para hindi na tayo mahirapan. So ito pong kapo guys, gamitin natin, lagay natin dito sa kalawang fret, no, first, second. So ang gamitin natin na chords po is family chords, yung G, ayun, eagle minor, then C, D, B minor, meron naman pong bar chord. So ngayon guys, huwag natin paligoy-ligoy pa. Ang intro po nitong kanta, G, eagle minor, C, D. Bali dalawa po natin ulitin. Anyway guys, yung strumming niya, basic lang po yung strumming. Yung down, down, up, up, down, up, down, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, down. So, ulitin natin yung intro, eagle minor, then C, then D. So, pagkatapos po ng intro, pasok na po agad sa verse 1. So, ang chords ng verse 1 po is G, B minor, C, D. So, sundan nyo na ako guys ha. So, i-play natin from intro and then pasok sa verse. Balik pa sa eagle minor, C, D, pasok sa verse. Nahibukso kalimutan bansa na po katuyuan inigsudong sa kalangitan. B minor, mga pag-antos kung ipasan si alam di sa karuhan jump naman tayo sa pre-chorus. Ang chord ng pre-chorus po, bali, 3 beses po natin ulit-ulitin. Dahan po natin guys, yung eagle minor at saka D, puro po mga running chords. So pag dating sa C, kompleto na po yung strumming niya. So, gatayin muna natin yung last part sa verse, yung sa kahugawan, no? Sa kahugawan
So, kung ano pong mga chords na ginamit natin sa verse 1, same lang po sa pabalik natin. So, pagkatapos ng verse, pasok agad sa pre-chorus and then chorus. So, i-assume na lang natin na tapos na tayo sa verse. No, sa ikalawang balik natin sa verse and then pasok sa pre-chorus and then chorus. So, para masundan nyo guys, magpe-play along tayo. Hindi na makaganda ng aking boses guys. So, huwag nyo na lang laitin guys. Ang importante po na meron po tayong matutunan sa tutorial na ito. So, play along na po tayo. Huwag na natin patagalin pa. Let's go. Sa
So, yan lang po guys. Maraming salamat po. At sana po meron po kayong natutunan sa aking tutorial. So again, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe po. And pindutin na po ang all button para palagi kayong updated sa aking tutorial na gagawin po. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.